Magandang gabi sa iyo, kabayan. Magandang gabi rin sa inyo, mga congressman. Napasyal kayo Ano bang pakay natin? Maistorbo ka sana namin. Walang problema. Makikiusap kami sa iyo. Dito raw kasi dinala yung anak ni Aling Alona. Baka naman kung pwede, ibalik mo na lang sa amin. Ano bang pinagsasabi nyo? Hindi ko kayo maintindihan May saksi daw na nakakita na dito sa bodega dinala ang bata. Ano? Walang bata dito. Wala, mga congressman. Pwede ba namin silipin ng bodega mo sandali, kabayan? Aba, hindi po pwede yan, mga congressman. Alam nyo, trespassing niya ang ginagawa nyo. Hanapin ko yung bata!